So guys, this episode pakikita ko sa inyo yung ating behind the scene ng ating photoshoot today. Later, I think, because there's one kid. Natin. So, convertible siya. Ayan. Okay. Guys, cool siya ha. Medyo halos para palang nakahiga ka na dito sa Ferrari. So, first time natin to. Maganda, maganda. So makikita nyo yung mga isang shot natin, yung behind the scene, and of course isa to, no, may Range Rover din. Hindi lang tayo mabot na sa Range Rover kanina, may pinuntahan tayo. At saka yung Yukon, may GMC, yung XL, napakahaba nun. So ito, tingnan natin yung behind the scene.